Magandang lalaki ako sa inyong lahat. Pumunta na naman pala kami sa Cebu sa vlog na to. Pasensya na at medyo napanis na to. Wala kasi masyadong time mag-edit ng mga videos recently. Sa sobrang busy my life. Char. Last January pa to, nung kasagsagan ng sinulog at Chinese New Year. Kaya naman pumunta na lang din kami sa Santo Niño Church. Minsan lang dumalaw kaya sinagad na namin. Viva Pit Senior! Dito naman, nag-aantay kami ng masasakyan namin pa uwi. Tataksi sana kaso mahal daw sabi ni inay kaya bus na lang yung sinakyan namin. Before pala kami umuwi sa tinutuluyan namin, dumaan kami sa Ayala Mall Central Block. First time ni inay dito, kaya naman ginala ko na. Spoiled yarn! This year, 2023 pala, ay Year of the Rabbit. Tamang-tama, may mga naka-display dito. Hilig ni Ina itong mga pampaswerte na to. O ito, basahin nyo. Tinatamad ako bumasa pag more than 100 words. O ito, sa mga mahilig manabong dyan. Beke naman. Kaso English, nunusbleed ka pa bago manalo. Eto na naman si Jonggoik. Buti na lang naka-mask. Hindi ka cute. At ako'y nagutom dun Tara nang maghapunan. Siyempre, we end our day buying something for dinner here at Sugbo Mercado. Pagkapasok mo, hindi yung pagkain unang mapapansin mo, kundi yung dami ng tao. Ito, number 1 trending daw to sa TikTok Philippines. Sana all. Papromote na lang din pala ako ng TikTok ko at hituraang_Colisao. Follow ka din sa TikTok ko At syempre, hindi yun ang binili namin. Ang dami palang Korean novelang na gala dito guys Baka isa na dyan ang ka-forever mo. Kaya gala ka din paminsan-minsan. Ito na naman si Jonggoik. Ako baday! Ano lang pagod sa kilid yung akin para di mo buksan. Ito lang ako. Thank you. Yan, na-take out na namin at kami pa uwi na. Nakasalubong pala namin tong mga dragon galing sa Lunar New Year celebration. Wala atang makain dun sa event, ginutom, kaya dito ang punta. Salamat at kami nakauwi na rin. Makaligo na din after a long tiring day. Ba't pa kasi sad na? Daming floor. Doon pa talaga sa pinakatuktok ang yung binok. Sabagay, for viewing and for silent in the night, well, ox tayo dyan. Ganda talaga pag Airbnb. Siyempre, recommendation ko lang to Mas maayos sa Airbnb ka mag-book kasi daming options. Tsaka, napipili mo talaga kung ano yung gusto mong tuluyan. Lakas pa ng internet, naka-fiber. Kaya naman, approve sa akin yan. Tingnan natin kung anong makikita dito sa bintana. Ay naku, ganda pala talaga dito sa taas. Gustuhin mong di umuwi sa probinsya? Kung mayaman lang sana, bibili talaga ako ng isang unit dito. Hi!